Yung programa ng artificial insemination ng Kapitolyo, ako na kailangan ng bulugan. Pitas na lahi din bakit namulag ko. Yung gata sa kakuha kong bitagdagan po. Yung banwaban ng pamamakuna daring king Kapitolyo laban king Rabis, protektado la ring aso ko pati yung pamilya ko. Uli na ning PRRS vaccination, ding babi ko may ka-protection la. Manibat king bigak ang gaking mga nakot. Kaming Hortelano, maragula bagay yung pamamakuna ng Emosep. Lalaw ti sakit karing kami sese, damulag, baka, kambing at tupa, at timbiglang pangamate, maiwasan pa. Nalalaman ko sa biogas technology mula sa Kapitolyo, 19 years na akong bumibili ng LPG. Malaking katipiran na, dagdag budget pa. Hindi niya, bigyan ng Kapitolyo, dagdag panakit ang kaya kami sigurado.